Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ladies and gentlemen, the message that you will be hearing right now is a live sermon from Pastor Jeremiah at the Herald of Grace Covenant Bible Church, Cavite, Philippines. Please turn with me to Mark chapter 4, verse 5 hanggang sa 6, and then diretso po tayo sa verse 16 hanggang sa verse 17. At ito po ang sabi ng salita ng Panginoon. Ang iba ay nahulog sa batuhan at dooy walang maraming lupa. Agad itong sumibol sapagkat hindi malalim ang lupa. Nang sumikat ang araw, nainitan ito at dahil sa walang ugat, ito ay natuyo. Verse 16 and 17. Gayon din naman ang mga nahasik sa batuhan. Nang narinig nila ang salita, agad nila itong tinanggap na may galak at hindi ito nagkaugat sa kanilang sarili kundi panandalian lamang. Kaya't nang dumating ang kapighatian o ang mga pag-uusig dahil sa salita, kaagad silang tumatalikod. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Again, by way of definition, mga kapatid, mga kaibigan, ang seed, ayon sa interpretation ng ating Panginoong Hesukristo, ay ang salita ng Diyos na kailangan pong ihasik. Ang seed, ang salita ng Diyos na naihasik. At ang soil, yun po ang iba't ibang uri ng kalagayan ng puso ng mga tagapakinig. Meron pong 4 na uri ng puso na nakikinig sa salita ng Diyos. Ang inilalarawan ng matigas na lupa, yung dinadaanan ng tao, sila po yung unresponsive heart. At yun po ang ating pinagbulayan last time. Ang stony ground, yung kaunti lamang ang lupa at mabato, sila po yung impulsive heart. 'Di ba? Meron pa silang galak na tinanggap ang salita ng Diyos. Pero nung dumating ang pagsubok, sila ay tumalikod. Sila ay na-discourage. Impulsive heart, very emotional recipient of the Word of God. Pero hindi po nagkaugat dahil kulang sa lupa. At yun ang ating pagbubulay-bulayan sa hapong ito. Ang mga binhi na nahulog sa matinik at madawag na lupa, yun po yung uri ng puso ng tao na maraming laman. Mga bagay dito sa mundo. Mga pandaraya ng kayamanan dito sa mundo. So, may laman na po ang kanilang puso at wala na pong lugar para sa salita ng Diyos. Pero yung mabuting lupa, yun po yung naihanda na lupa. Ang Diyos mismo ang nagpalambot sa lupa na yan so that noong naihasik ang salita ng Diyos, ay nagkabunga po ito. Tinalakay na po natin ang matigas na lupa na nahasikan ng binhi at inagaw kaagad ng dyablo. Now, this afternoon, i-meditate natin ang second type of soil, ang mabatong lupa na nagre-represent sa impulsive heart. Yung impulsive na puso na excited na tumanggap sa salita ng Diyos, excited na nag-identify sa kanyang sarili bilang Christian at bilang alagad ng Panginoon, pero hindi pala tunay, hindi nagkaugat. At nung dumating ang mga kapighatian at mga tukso at mga trials, siya po ay tumalikod kaagad. At sana po mga kapatid, mga kaibigan, ay i-search po natin ang ating puso habang pinakikinggan po natin ang message na ito. At meron pong 3 bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa hapong ito. Una, the impulsive hearer. Pangalawa,
The problem of the impulsive hearer. So, titingnan natin kung ano ba talaga ang problema ng impulsive hearer. At pangatlo, ano po ang makikita natin na epekto sa ebanghelyo sa isang pusong mabato. Ang lupa doon sa Israel ay malaking bahagi po doon ang pwede talagang i-cultivate para sa farming. In fact, Israel, of all the countries in the Middle East, kaya ay kinaiinggitan yan because it is really a productive land. Historically and even agriculturally until now, Israel is really a productive land. They have the best tomatoes in the world. They have the best vegetation in the world. Much of the land of Israel can be cultivated. Pero meron din pong mga area na ang topsoil ay napakanipis dahil sa kanilang location. Ang buto po ay mabilis pong sumibol sapagkat ang topsoil po ay shallow. But then what happened to the seed? It quickly withers. At meron pong dalawang sanhi ng pagkalanta ng tanim. Manipis masyado ang topsoil at dahil manipis masyado, pangalawa, kakaunti po lamang ang ugat. And Jesus said, this marks the impulsive hearer. Impulsive hearer. Delikado po talaga ang quick decision. Quick decision to follow Jesus Christ. Quick decision to identify oneself as a disciple of Christ without counting the cost. Ang sabi po ng ating Panginoon, kung ikaw ay pumasok sa kanyang kaharian, katulad daw ito sa isang hari na nagpapanukala na mag-wage ng war. At bago siya makikipagyera, titingnan po niya kung ang kaniyang hukbo ay sapat or mas higit sa hukbo ng kalaban. Otherwise, kung talagang hindi kaya ng kaniyang hukbong sandatahan, sabi ng ating Panginoon, kailangan po niyang makipag-peace treaty sa kabilang kaharian dahil hindi po niya kayang makipagyera. And that pictures the nature of discipleship of Christ. Na kailangan po nating i-count ang cost of discipleship. Kaya ang ating Panginoon na hindi po nagpapaligoy-ligoy. Meron pong isang excited na tao nang nagsasabing, Lord, I will follow you wherever you go. Anong sagot ng ating Panginoon? Ang fox ay meron pong lungga na matitirhan. Pero ang anak ng tao ay wala ngang unan kung saan niya ilagak ang kaniyang ulo. Meaning to say, do not follow me for comfort and for whatever the cost of your excitement is. You have to count the cost of discipleship. In this world, you will experience trials and tribulations. You will be hated by the world. You will be cast out from synagogues. Yun ang sabi ng ating Panginoon. If the world hates you, remember that it hated me first. Meaning to say, it's no longer a surprising thing. Kung tayo ay makakaranas ng persecution. Yung sabi ni Apostle Peter, huwag kayong magulat as if ito ay nakakagulat na bagay. And then in the Sermon of the Mount, ang sabi po ng ating Panginoon, blessed are you when you are persecuted for my name's sake. So, meron talagang cost of discipleship. There is really a danger of coming to Christ and identifying yourself with Him. And you have not counted the cost of discipleship. And when trials and persecutions come, ay sasabihin mo na, ganito pala. Bakit ba, pastor? Simula nung ako ay nag-Bible study, simula nung ako ay naging Christian, sunod-sunod ang mga trials, mga pagsubok sa aking buhay. Ang implication is, mas mabuti na lang dati nung hindi pa ako Christian. You see? That person has not counted the cost of discipleship. Itong mga taong ito ay pumapasok sa religion. I'm talking about true religion of Christianity. Pero ang kanilang puso ay hindi po nayanig. Ang kanilang konsensya ay hindi nayanig. Hindi sila nagkaroon ng sorrow for sin. Hindi nila naunawaan ang kanilang sense of condemnation dahil sa kanilang kasalanan. And madalas, mga kapatid, ang kanilang natanggap ay ang false representation of Christianity. Health and wealth, kind of gospel. Blessing, lalago ang pamumuhay mo. Magiging masaya ka, maligaya ka if you follow the Lord Jesus Christ. That's the kind of Christianity that they receive. And so people become excited to identify themselves as Christ's
because they have been given a false presentation of Christianity. Ang tunay na Christianity ay meron pong demands. Kailangan daw nating i-deny ang ating sarili. Pasanin natin ang ating cross daily. At sumunod tayo kay Kristo. Yun ang demands. Merong danger din sa ating pagsunod sa ating Panginoon because persecution is guaranteed. Now, maraming mga tao ngayon na pumapasok sa Christianity because of carnal desires and ambitions. And pastors, marami pong mga pastors ay guilty na ipopronounce ang isang makasalanan na ligtas na malinaw na wala pang palatandaan sa kanyang buhay. Hindi nga na broken ang kanyang puso dahil sa kanyang kasalanan. Sa Hebrews chapter 4, makikita po natin that the Word of God is living and effectual. Hebrews chapter 4 verse 12. Ang salita ng Panginoon ay buhay at mabisa. At kung ang salita ng Panginoon talaga ang ating ipapangaral, we can be guaranteed of fruit and result. And the Apostle Paul describes the Word of God as parang tinik, parang isang matulis na bagay na kumikirot talaga sa ating kaluluwa. Acts chapter 26 verse 14, ang salita ng Diyos ay dinidescribe na isang matulis na bagay that if you will go against the Word of God just like what Paul did, para siyang sumikad sa isang matulis na bagay at siya po ay nasaktan. Pero opposite po ang nangyari sa mga taong ito. They received the Word of God with joy. Now, I'm not saying na wala tayong karapatan na tanggapin ang salita ng Panginoon with joy. Kasi kung ikaw ay nabahala, nabagabag sa kasalanan mo, at naunawaan mo na ang ginawa ni Kristo ang tanging lunas sa kasalanan, you cannot help it but to receive the gospel with joy. But this is only after your heart will have been broken by the fact of your wretched condition. There is a sense of brokenness first. Now, we are not saying na ang ating conversion story ay dapat dramatic, sapagkat ang akin ay hindi po dramatic, mga kapatid. But I believe that there is really an understanding of our brokenness. And if we understand our wretchedness before God, when the gospel is finally grasped, it can really bring forth so much joy. But that was after his heart had been broken by the fact of his sinfulness. But these people received the Word of God with excitement. Excited. Di ba ang sabi ng salita ng Diyos? They received the Word of God with excitement. At marami pong mga kabataan na excited na magpa-member sa church. For whatever reason. Pero pagdating po ng kapighatian, pagdating po ng pag-uusig, pagdating po ng demands of discipleship, which is holiness in the sight of God, ayaw na nila. So probably, excited sila to identify themselves as Christians because it adds to their social status and points, dignified status in the society. But they don't have the heart to submit themselves to the authority of Christ. So they receive the word with joy. Quick decision. Mag-ingat pala tayo sa mga quick decision. And that is the reason kung bakit hindi natin minamadali ang church membership. Hindi po natin minamadali ang buhay na titingnan po natin na meron bang resulta ng isang puso na broken at lumambot dahil sa salita ng Diyos. Nakita ba natin ang commitment and dedication to follow God no matter what? And even to make the necessary sacrifice just to follow the Lord Jesus Christ. They received the word with joy, quick decision. Hindi po nila na-count ang cost of discipleship. And discipleship of Christ is really costly. You know, remember John chapter 6? If we will measure the success of the ministry by numbers, then Jesus Christ was a poor minister. Because after the hundreds of thousands of followers sa John chapter 6, ang natira na lang ay 12. Ang isa pa ay diablo, sabi ng ating Panginoon. So poor minister pala ang ating Panginoon. If we are going to measure a minister by the number of followers that he has, poor minister pala si Jesus. Kasi nga, nagsipag-alisan after they received the hard teaching from the Lord. And this is the reason why we invite people to come and see, to be a follower of Jesus Christ, but we also tell them
that there is a cost that they should count if they want to become a disciple of Jesus Christ. Wala po sa buhay Kristiyano ang nagsasuggest ng ease and comfort. Wala po talaga. Wala. Na ikaw ay magiging Christian at dahil ikaw ay nagiging Kristiyano, matiwasay na ang pamumuhay mo. Wala yan. Kabaliktaran ang sinasabi ng salita ng Panginoon. Luke chapter 9 verse 57 to 58. Please turn there. Ang sabi po dito, mga kapatid, mga kaibigan, habang naglalakad sila sa daan, ay may nagsabi sa kanya, ako'y susunod sa iyo saan ka man magpunta. At sinabi sa kanya ni Jesus, ang mga asong gubat ay may mga lungga at ang mga ibon sa himpapawid ay may mga pugad. Subalit ang anak ng tao ay walang mapaghiligan man lamang ng kanyang ulo. Sabi ng Panginoon sa taong iyon na excited na nagsasabing, I will follow you wherever you go. Sabi ng ating Panginoon, wait a minute, huwag kang padalos-dalos. You should count the cost of discipleship. You will not be in for a treat or for ease of living. You are here for a lifetime warfare against sin. You will be engaged in lifetime persecution because of your being identified with me. This is the kind of life. Know for sure that this is the kind of life that you will be experiencing when you will become my disciple. And of course, ang pangako ng Panginoon, meron pong kaluwalhati ang naghihintay sa atin. Pero hindi po tayo didiretso doon sa kaluwalhatian. Kailangan ang Israel nga, hindi sila dumiretso sa land of promise. Kailangan po nilang dumaan doon sa wilderness na katakot-takot. From Egypt to the land of promise. Hindi po sila nag-shortcut. Kailangan nilang dumaan sa disyerto at anong meron sa disyerto? Nandun ang lahat ng mga dangers. Nandun ang lahat ng pagod. Nandun ang lahat ng hunger. That is a picture and a shadow of our Christian journey and Christian pilgrimage here on earth. Nasaan ang ease and comfort na iniisip po ng mga tao. John chapter 15 verse 20. Ang sabi dito, alalahanin ninyo ang salitang sinabi ko sa inyo. Ang alipin ay hindi higit na dakila kaysa kaniyang Panginoon. Kung ako'y kanilang inusig, kayo man ay kanilang uusigin din. Kung tinupad nila ang aking salita, ang inyo man ay tutuparin din nila. You see, no servant is greater than the master. If they persecuted the master, they will also persecute us. Otherwise, they need a new heart. And once they are given a new heart, then they will no longer persecute us. But they will join with us in our warfare against sin. Luke chapter 21, verse 16 to 17. So, saan dito ang nagsasuggest ng ease and comfort by being a follower of the Lord Jesus Christ? Baliktad ang sinasabi ng salita ng Diyos. Ang sabi dito, ang kautusan at ang mga propeta ay hanggang kay Juan. Mula noon, ang magandang balita ng kaharian ng Diyos ay ipinangangaral at ang bawat isa ay sapilitang pumapasok doon. I mean, libre ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. But it is not without a fight. Sapilitan talaga ang pagpasok doon sapagkat si Satanas ay sumasalungat. I mean, libre ang makapasok doon. Everyone is welcome, but it is not without a fight. Ang sabi dito sa verse 17, ngunit mas madali pa para sa langit at lupa na lumipas kaysa maalis ang isang kudlit ng kautusanan. This is part of the fulfillment of the Word of God. No one is exempted from trials and persecutions. Now, maraming mga bagay na magpapa-excite sa mga tao na mag-identify daw as a disciple of Jesus Christ. Number one is gustong-gusto nila ang minister, gustong-gusto nila ang pastor. Na-excited sila kasi magaling magsalita. Yun ang problema doon sa church ng Corinth. I am of Paul, I am of Cephas, I am of Apollos. Yung iba nagsasabing I am of Christ, parang spiritual pakinggan, pero meron pong air of superiority. Yung iba din po ay gusto nilang maging Christian because of ego. They desire to be well thought of in the society. Pogi points. Yung iba is religyoso lang talaga. Mahilig lang talaga sa religion. At yung iba ay sumusunod sa Panginoon dahil iniisip nila na ang kanilang pangangailangan ay matugunan. Many people follow the Lord Jesus Christ dahil nakakain po sila ng tinapay at nakakain ng isda at sila po ay nabusog. So, they
follow the Lord Jesus Christ because they thought that Christ is a commodity. So yun po ang impulsive heart. Hindi talaga nayanig ang kanilang conscience. Hindi nabasag dahil sa salita ng Diyos. They get excited to follow Christ for whatever reason. But their reason is not the cost of true discipleship. Pangalawang punto, the problem of the impulsive hearers. Ano ang problema ng impulsive hearer? Wala po silang ugat. Yun ang problema. They cannot endure kasi wala pong ugat. Merong short story kaming nabasa nung second year high school na merong dalawang puno na nagpapayabangan sa isa't isa. Meron pong isang puno na mayabang dahil yung kaniyang leaves and branches ay talagang malago tingnan. And then merong isang puno na hinahamak niya dahil wala. Hindi siya attractive tingnan, kaunti lang yung dahon, yung kaniyang branch ay hindi wide yung reach. So hinahamak. And then dumating ang bagyo at nangyari na ang malaking puno na mayabang ay nabuwal. Dahil ang inaatupag niya ay yung outside pogi point na ini-extend yung branches pero ang root niya ay maiksi lamang. Short story namin yun sa English nung araw. Pero yung isang puno na hinahamak ay nakatayo pa rin sa kabila ng bagyo. Dahil hindi nga niya in-extend ang kaniyang branches, ang ugat po ang kaniyang in-extend. Ganon din po sa architecture. Hindi pwedeng ang pundasyon ay pabayaan po. At marami pong mga churches ang nag-fall sa patibong na ito, na excited na tanggapin ang sino mang mag-apply ng church membership nang hindi mo na kinikilatis kung ang ebanghelyo ay nagkabunga sa kaniyang buhay. Walang root. So hindi sila makaka-endure. Internally and externally, hindi sila makaka-endure. Bakit? Internally, wala po silang ugat. Wala silang tunay na pananampalataya. Walang saving knowledge of Christ. They simply do not know Christ. Wala pong change of heart. Walang pagbabago ng puso. Hindi po nangyayari yung if anyone is in Christ, he is a new creature. Wala silang pag-ibig sa ating Panginoong Hesukristo. Walang pagmamahal sa batas ng Diyos. Hindi totoo sa kanilang buhay ang sinabi ng salmista, "Oh, how I love your law. It is my meditation all day." Wala silang desire na sundin ang ating Diyos. At walang kapangyarihan ng banal na espiritu, walang indwelling spirit sa kanilang buhay. Outward profession lang ang kanilang pinapakita. Wala pong tunay na pagbabago sa kanilang kaloob-looban. They are still unregenerate. At wala silang kapangyarihan to persevere. Now, meron din silang external problem. They are destroyed by outward trials and persecutions. And when trials and persecutions come, their excitement and their joy are destroyed. Hindi nila mapagtiisan ang reproach dahil sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi nila mapagtiisan ang mga panlalait because they are united with Christ. At ayaw nilang mawala ang kanilang comforts, ang kanilang goods. At ang mga bagay dito sa mundo, ang kanilang mga kaibigan, ang status sa lipunan, iyon ang tunay nilang Diyos na pinaglilingkuran. And for most of history, if we will study church history, becoming a Christian was a costly affair. Talagang mahal ang cost ng pagiging disciple of Christ. Now, these people, externally, they may go far in religion. Maaring consistent sila sa church attendance. Maaring nakikinig sila consistently sa salita ng Diyos. Hindi sila katulad ng wayside hearers na pagkatapos ng sermon, inagaw kaagad ng dyablo. No, hindi naman naagaw mula sa kanila ang puso, ang salita ng Diyos kaagad. Excited pa nga nila itong tinanggap. Pero mas naghahari ang emotion kaysa kanilang understanding. Mas naghahari po ang emotion. Maari din silang manalangin. Maaari din nilang i-perform ang Christian duties. Maaari din nilang pag-aralan ang salita ng Diyos. But they are not able to deny themselves and take up their cross daily and follow Christ. Nakuha po natin. And that leads us to the third point. Ang epekto ng isang puso na mabato. Ano ang epekto? The Bible says barren. Nalanta ang pananim. Walang bunga. Sapagkat ang tunay na convert ay meron talagang bunga.
Merong evidences of Christian graces. If anyone is in Christ, he's a new creation. Ang tunay na converted, siya ay nagli-labor para sa kaharian ng Diyos. Pero itong mga taong ito, worldly minded pa rin. They cannot bring forth the fruit of the Holy Spirit. Ang bunga nila ay fruit of the flesh. Ang kanilang pag-ibig sa mundo, eventually ang magiging dahilan kung bakit uuwi sila sa kanilang first love. At ang kanilang first love ay ang mga bagay dito sa mundo. Ang comforts dito sa mundo. Uuwi pa rin sila doon. Inconsistent ang kanilang theology. Wala silang sound theology. Inconsistent ang kanilang pag-grasp sa truth. Hindi nila nag-grasp ang katotohanan. Para silang mga seaweeds na kung saan po yung alon, doon sila papunta. Inconsistent in holiness. Wala ngang kabanalan. Inconsistent in faithfulness. Wala ngang faithfulness. Inconsistent in their labors. They only serve God at their convenient time. At ang kanilang kiniklaim na iniibig nila ang Diyos, eventually ay magdidecay. Wala ding love to the brethren. Nakakapag-cause pa nga ng discord sa loob ng iglesia. And finally, they will turn back from following Christ. They grow more carnal and carnal because in the first place, they are carnal. Nag-uumpisa ito na ang kanilang buhay ay excited pa, masaya pang tingnan, pero unti-unti nang naging dry, hanggang sa hindi na nakikita sa church. Dahil unti-unti nang tumatanggi sa mga saway ng salita ng Diyos at hindi nila talaga naunawaan that discipleship is costly. That we have to deny ourselves daily and follow the Lord Jesus Christ. Ang kanyang prayer din, dipiktuso. Walang atensyon ang binibigay niya sa salita ng Diyos. He can live in a month or two na walang pagbuklat ng kanyang Bible araw-araw. Sa madaling sabi, malamig ang kanyang buhay sa salita ng Diyos, pero nakikita palagi sa loob ng church. Present palagi sa mga fellowships, present palagi sa mga outward functions ng isang church member. Now, this is a warning para sa bawat isa sa atin. Kailangan po talaga nating i-examine ang ating sarili. Kailangan po nating i-examine ang ating puso. Kailangan po nating i-search ang ating puso. Baka i-dinaya po tayo ng ating puso. Many believe that since they have made changes in their lives, they are saved. Pero alalahanin po natin, ang tunay na Christian ay mag-persevere. Magpapatuloy, mananatili. Yun ang tunay na Christian. Hahamakin ang lahat. Masunod lamang ang ating Panginoong Hesukristo. And this is also a call for us na bantayan po natin ang isa't isa. Meron po tayong nakikita na kapatiran na nanlamig at medyo lumalayo sa pagtitipon at lumalayo sa kapatiran. Ang sabi po ng Biblia sa Hebrews 10:24, please turn there. Ang sabi dito, let us consider one another. Ang ibig sabihin, let us stimulate one another. Let us consider one another to provoke unto love and good works. Provoke, stimulate unto love and good works. So itong mga bagay na ito ay warning para sa bawat isa sa atin. At sa parable na ito, ay meron pong 3 uri ng lupa na nagdi-describe sa mga hindi tunay na Christian. Sa 4, isa lang ang tunay na Christian. Kaya magsilbi nawa itong warning sa bawat isa sa atin. Napabilang ba ako sa 25% na dinidescribe na true Christian? Or napabilang ako sa 75% in one way or another? Hindi po aksidente na talagang 75% ang naglalarawan sa hindi tunay na Christian. Only one of the 4 types of hearers hear the word unto salvation. 75% ay nakikinig ng salita ng Diyos na hindi po humantong sa kaligtasan ng kanilang kaluluwa. At nawa po ay i-count natin ang cost ng discipleship. Jesus is Lord. Pag sinabing Lord, siya ang hari, siya ang masusunod. Hindi tayo ang Lord. Na kahit ang kaniyang sinasabi ay salungat sa ating panlasa, we deny ourselves, we take up our cross and follow Him. That's what lordship means. And don't you know that even in the evangelical circles, they condemn lordship salvation? They condemn lordship salvation. We are not saved by our obedience and submission, but the truly saved will really obey and submit.
Nakuha natin, that's the difference. We are not saved by our obedience and submission to the Word of God, but the truly saved will really obey and submit to the Word of God. Bakit? Binigyan siya ng Panginoon ng bagong puso. Kaya, kaibigan, kung ikaw ay professing Christian, pero hindi nakikita sa buhay mo ang mga palatandaang ito, nawa po ay lumapit ka kay Kristo at hilingin mo sa Kanya ang tunay na pagbabago, tunay na bagong puso, tunay na kaligtasan, at ikaw ay maligtas. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.